Hello! Kamusta kayo dyan? Ako si Teacher Joshua from yung Artist Studio at sana kayo dyan sa bahay ay ligtas sa panganib at sana mabuti ang inyong mga kalooban at kalusugan. So ngayon, gusto ko ipamahagi sa inyo ang aking pinag-aabalan, ang aking work in progress na painting on phone case. So, syempre, naisipan ko magpinta dito kasi very accessible to sa karamihan. Dahil familiar tayo sa cellphone case at karamihan tayo mayroong cellphone. At tayo meron tayong hilig rin mag-disenyo sa mga bagay na dati natin ginagamit para ma-project natin yung personality. O kung may nakita tayong magandang disenyo, pwede natin kopyahin. So, pero syempre, kailangan natin din alalahanin na iba tong materyales, hindi siya parang katulad ng canvas na madali lang i-paint yung painting. So na yun, ipapakita ko sa inyo kung paano siya pwede ipinta yung mga paint dito sa phone case. So simulan natin sa materyales. Gumagamit ako ng nylon brush dahil ang gagamitin natin paint ay acrylic. Dahil water-based lang siya at mabilis matuyo, hindi siya gaanong toxic katulad ng mga oil paint. At matibay rin siya. Kailangan mo rin ng tubig para mag-flow, para ma-thin down yung paint mo o mag-flow. Kailangan mo rin ka ng nail polisher for lacquer dahil gagamitin natin yun for coating. Siyempre, kailangan natin ng phone case. So sa phone case, may iba't iba tayong klaseng na phone case. Meron tayong jelly or parang jelly case, parang acetate siya, at meron tayong parang hard plastic. So, halos pareho ang quality niya kasi plastic naman sila pareho yung surfaces. Kaya meron tendency na or merong pagkakataon na pwede natin ma-scratch off yung paint. Pero, pwede natin siya i-sarado or para hindi ma-scratch off gamit ng nail lacquer. So, simple na naman. Dip mo muna yung brush niya sa tubig para malinis lang. Tapos dito ka kukuha ng paint sa yung palette. So, yung mga painting. Dito, gusto ko i-darken ang outline ng yellow ochre dito. Nakuha ko ng yellow. Nagawa na parang yellow ochre na kulay. So, halo-halo ka ng paint. So ito, ang kulay na ginagamit ko lang ay tatlong primary, ng red, blue at yellow. Dahil sa primary lang, magagawa ka ng maraming kulay. So yan yung tinatawag na primary na you can mix with those three colors and you can make any color. Halo lang ako ng halo ng kulay. So, importante rin yung paghalo ng kulay dahil doon din makita yung dito rin makakuha kung match ba yung gusto mong makuha ang quality. So, ipinta ko yung outline niya para dumingin.
So, dapat dahan-dahan lang magpinta. So ito, maganda yung gumamit ng ganitong malapad na brush kasi mas malaking stroke na gagawa niya. Pwede man gumamit ng maliliit na brush. Pero, onti yung na-brush mo. Ito malaki. Kaya mas mabilis yung paggawa. Darken ko yung onti and with blue. Ayan, no? Yung ginigamit ko yung fine brush. Ayun. Pero yung medyo matagal siya gawin. At kapag tapos na kayo sa pagpintat, syempre para hindi mababakbak yung painting nyo, kailangan nyo i-coat siya ng nail lacquer. So ito lang,
pwede lang bumili sa mga local para mga convenience store. So, kailangan i-coat lang siya ng parang mga 1 or mga 5 layers. Parang halimbawa ito. Parang pipinta ka rin sa nail polish. So ito mag-gloss rin yung painting mo. So ito para mapula yung quality nyo. Kita mo yung pagka-glossiness niya. Okay, pagkatapos natin kumapinta, coat ko siya ulit ng ng lacquer para mas hindi mabakbak yung kulay niya. So medyo matagal yung lacquer kasi umabot ng mga 1 to 2 hours. Tapos pagkatapos mo i-paint ng 1 to 2, ipa-coat ng 1 to 2 hours, pwede mo siya dagdagan ulit. So yun, so itong aking work in progress. Sana nag-enjoy kayo sa kanyang step by step. Papaalam na ako. Bye!